Hello everyone, good morning, good afternoon, and good evening. Here you are again in my YouTube channel, CSE Keto Carnivore, the way to future healthy life. Our topic for today is the part 2 of insulin resistance. Balikan na po natin what's the meaning of insulin resistance. Po sa diabetes.co.uk, insulin resistance is the name given to when cells of the body don't respond properly to hormone insulin. Insulin resistance is the driving factor that leads to type 2 diabetes, gestational diabetes, and prediabetes. Insulin resistance is closely associated with obesity. However, it is possible to be insulin resistant without being overweight or obese. Yan po yung gaya ng binabanggit ko sa part 1 natin, na kahit po yung payat na tao ay pwede po siya na masabing insulin resistant dahil po doon sa kanyang visceral fats at sa fatty liver. Pagpatuloy po natin, modern research has shown that insulin resistance can be combated by treatment methods that reduce how much insulin the body is producing or taking via insulin injection or insulin pumps. Reducing insulin resistance can be achieved by the following low carb diet and ketogenic diets. The role of insulin is to allow cells of the body to take glucose to be used as fuel or stored as body fat. It also means that glucose is more likely to build up in the blood and this can lead to high blood glucose levels. When the body becomes resistant to insulin, it tries to cope by producing more insulin. People with insulin resistance are often producing too more insulin than healthy people. How do we get insulin resistance? We get insulin resistance through overconsumption of carbohydrates. So, pag kumain po kayo ng carbohydrates, kaya na sinabi ko doon sa part 1 natin, tataas po yung glucose. So, yung glucose, magre-respond naman po yung insulin, maglalabas po yung lapay o yung pancreas ng insulin hormones. So, tatanggapin naman po ng cells. Kaya lang, over time, paulit-ulit po ng ganon, maglalabas po ulit ng insulin yung ating katawan para ma-address niya yung problem dun sa blood sugar, para may baba po niya yung blood sugar dun sa bloodstream natin. So, paulit-ulit po. Gaya po natin mga Pilipino, kakain tayo ng agahan, tapos meron po tayong merienda sa umaga, tanghali, merienda sa hapon, hapunan, at meron pa rin tayong tinatawag na merienda sa gabi. Opo, merienda sa gabi. Wala na katapos ang kain. At yung mostly, gaya ng sinabi ko po rin, dahil nga yung food pyramid natin ay more on carbohydrates, ang ating pong mga pagkain na makikita nyo ay karamihan ay carbohydrates. But the problem is overconsumption of carbohydrates sa ilang beses na pagkain po, sa 5 o 6 na kain sa maghapon. So, kung sa i-graph po natin siya sa graph po natin, ay continuous po yung blood sugar. Tataas, bababa, at actually hindi pa po talaga nakababa sa dapat na level niya. Tataas na naman, bababa, tataas. So, halos makapagpahinga lang yung ating digestive system sa pagtunaw ng glucose during the time na matutulog tayo. Matutulog tayo ng 10 p.m., gigising tayo ng 6, but the problem starts again. At 7, kakain ka na naman, at paulit-ulit na pagkain ng carbohydrates.
na kung saan ang inyong glucose ay hindi na makababa ng tamang level. The problem there is yung pong pagbaba po ng glucose. Meaning, continuous po yung consumption natin ng carbohydrates. At sa katawan po ng tao, sa human physiology, para po maging balanse, ay meron po tinatawag na mTOR pathway at AMPK pathway. Ano po ba itong AMPK at mTOR? Ang mTOR po ay yan po yung pathway na kung saan tayo nagsisense yung katawan natin na kinakain natin. Ibig sabihin, continuous growth. Opo, insulin po is continuous growth. Katulad po ng fat cells, so continuous po siyang lalaki. So, papasok lang po siya sa fat cells, tataba, lalaki yung fat cells, kakain ka ulit, lalaki yung fat cells. So, wala na pong time para po bumaba yung insulin. So, mostly sa process po natin is mTOR pathway po yung gumagana sa sistema natin pagka tayo po ay insulin resistance. Ang pangalawa pong pathway na tinatawag ko ay AMPK pathway, na kung saan ang proseso ng katawan ay hihinto sa pagkonsumo ng calories na po. So, mangyayari po nun, bababa po yung insulin, tataas po si glucagon, at doon po lang po siya makakapagsimula ng proseso para matunaw niya yung mga kinain mong fats. Pero po bago po niya matapo yung fats natin sa katawan, ay kailangan po niyang idaan ang proseso doon sa atay na kung saan meron pong nakastore na mga glucose and muscle. Yan po sa muscle at sa atay ay meron pa rin pong glucose. Tutunawin po rin niya, actually gagamitin niya as energy sa katawan na po, sa brain, sa puso, hanggang lahat po ng organs na po na gumagamit po ng glucose. At sa certain times, darating po yung point na ma-deplete po yung glucose nyo, dyan lang po gagana yung tinatawag na isa pong klase ng fuel ng katawan natin, ketones. Opo, ketones. Yung pong ketones na yan ay galing naman po sa fats, yung fats na nasa katawan natin. At pwede rin po siyang galing sa nakain nating mga fats. Kaya po ng mga animal fats na po, mga animal fats ng baka, so baboy, manok. So yung mga fats po niya, yan po, pagka ano natin po, magiging ketones po siya. Even yung kinakain niyo pong carbohydrates na hindi niyo po nakonsumo, na nagiging fats sa fat cells natin, at dahil nga po bumaba na po yung level niyo ng insulin at ang glucagon na tumaas, matatap niya na po yung tinago yung energy sa katawan. Yun po yung fat cells. Yan lang po magsisimulang magpayat yung tao para bumaba yung level ng fat cells na magpo-produce po ng ketones. Opo. Actually, yung ating pong brain ay kaya pong kumonsumo ng 75% ng ketones. At ano po yung 25%? Ang 25% po remaining ay glucose. Ang tanong, saan po yung galing ang glucose? Hindi na nga kumain ng, na-deplete yun na yung glucose nyo. Opo. Ang glucose na ginagamit po ay pwede po manggaling sa protein at sa fats na nakonsumo ng tao. May kakayanan po ang ating katawan na mag-convert ng fats into glucose at proteins to glucose. Opo. Kaya po may tinatawag na essential fats, essential proteins.
Pero wala pong tinatawag na essential carbohydrates. Meaning, ang tao po ay kayang mabuhay ng walang carbohydrates sa katawan. Hindi lang po natin kayang alisin sa isipan na mawala ang carbohydrates dahil carbs is addictive. Addictive po. Opo. Marami po panahon na talagang pagka kayo'y nag-control ng carbohydrates, ay darating po yung puntong hahanap-hanapin nyo yung tinapay, kanin, at yung mga prutas na paborito nyo. Kasi po, ayon din sa pag-aaral sa NCBI, na kung saan na napatunayan po na ang carbohydrates ay addictive. Meron pong pag-aaral na ginawa dyan na kung saan sa daga na po binigyan po siya ng cocaine. Kumain po siya, umano po siya ng cocaine na po. At pinakain po siya pinano po siya ng glucose. Nakain po siya ng glucose. At dumating po rin yung time na sabay po binigay sa kanya yung glucose tsaka yung cocaine. Alam niyo po kung ano yung pinili ng daga? Nakakatawa po. Glucose instead po yung cocaine. So, meaning, yung sugar po, mas addictive doon sa cocaine. Mabalik po tayo doon sa insulin resistance na po. So, gaya ng nabanggit ko po kanina. Kung saan po galing po. Mayroon pa pong ibang pag-aaral na ang insulin resistance ay galing po din sa mga kinakain nating fats. Tulad po ng mga trans fats. Actually po, pinagbabawal na po ngayon yung trans fat sa US. Sana po din dito din sa Pilipinas magkaroon po rin ng batas na pagbawal po yung trans fat na yan. Saan po ba natin nakuha yung mga trans fat? Ano po? Sa mga margarine. Ano po? Meron po din yung masasabi po nilang vegetable oils. Vegetable oils made from seeds oil. Ano po? Yan po yung corn oil, canola oil. It affects the insulin signaling pathway na may epekto po sa pagiging insulin resistance ng tao. Yan lang po sa ngayon tungkol po sa insulin resistance. At abatan po natin po yung susunod ko pong topic na food pyramid. Paano po ba nabuo ang food pyramid na ginagamit po natin sa basehan sa pagkain po. Maraming salamat po sa mga nanonood po at nagsusubaybay sa aking YouTube channel. Paki-subscribe lang po at paki-pindot po ang bell icon. Maraming salamat. Thank you very much.